Hi! Anong oras na ba? Good afternoon, guys. Update lang ako. Papayatan challenge namin ni ate. So, ito yung pang third week. Pang third week na to. Ayan. Look. Ito lang lunch ko. As in, nauna naman yung popcorn. Pero nakita ko itong mangga. Inano ko na. Kasi nagugutom pa rin ako. Mahirap kaya magpapayo. Kaya, so ito, lunch ko lang to. Tapos mamaya, ang dinner ko is chidan. Saba. Wow! Diba? Yan pa lang. Ewan, parang wala pa naman nagbago sa katawan ko. Ganun lang. Balat-balat muna ako, ha? Kanina ko pa binabalatan to. Nood muna kayo, ha? Tapos, maglaway kayo. Yan, yung ate ko, hindi ko alam kung anong pagpapapayat ang ginagawa niya. Pero minsan nakikita ko naman sa ina-upload niya. Ako kasi, puro picture lang. Kaya ako magpakita sa kanya kung anong ginagawa ko. Pero, nabawasan na ako ng konting fats. Para bumalik ang ating dating charming. So, yun lang. Kaya, bye na muna. Bye, guys! Hello guys! So, eto na naman po tayo. So, nakita niyo po yung aking sister, no? So, nagpakita na po siya. So, hindi po siya budol. Tara guys, kain po tayo. Ay, nakakatulong din po kayo ito pampatanggal ng stress, di ba po? Kasi ang matatamis nga daw po ay nakakatulong pampatanggal ng stress. Stress reliever. Sarap kumain guys. Nag-diet ka ng todo-todo. Tapos, in the end, tataba ka po ulit. Partneran lang po natin ng water, di ba? Uminom lang po tayo ng maraming tubig. So, nag-rate nyo na po ba ang inyong mga darling? Ang inyong mga lovey-doves, yan. Ang inyong mga sweetheart, Berks, babe, baby. Sa mga tawagan natin, may mine, may love, honey, my love, sweetie, di ba? So, nabati nyo na po ba ng Happy Valentine's ang inyong mga my loves? At baka naman po ay sila ay magtampo pag hindi nyo po nabati. What? So, ito nga guys, paano tayo makapag-diet po nito ulit? Nagdaan po kasi yung Valentine's. Katulad ko ngayon. May natira pa po akong cake kasi hindi naman po mahilig yung mga anak ko masyado sa matatamis. So, hindi naman po din namin mauubos po lahat yon. So, kaysa sa pumasira, ito po, ako po yung unti-unting nag-uubos doon. Di ba po, ang nagda-diet tayo dahil ang papayatan challenge nga po ito. So, paano po ako makakapag-diet nito? Kailangan ko pong ubusin yung cakes, may tira pa. Tapos, ang ating matamis. So, ayan. Yung ating regalo ng ating mga my loves. Ayan. So, meron pang chocolates. So, diba? So, sayang po yung ilang weeks na dinayet ko. Walang rice or konti lang po minsan yung rice. Tapos, ngayon, eto. May cakes. May sweets. Di tataba po tayo nito ulit. Or tataba po tayo nito lalo. Diba? So, samahan nyo na lang po ako, guys. At kailangan ko po talaga itong ubusin. Meron pa nga pong natira talaga. Ayan, oh. Wow! So, sino po ang ubus nito, diba? Kundi ako din, dahil masasayang lang din po yan. Pang third weeks na po natin ito ulit. So, masarap po talaga kapag meron pong minamahal, no? Pero, hinay-hinay lang din po tayo. So, kung sa mga boyfriend, girlfriends pa lang, huwag po ibigay lahat. Bigay po ng para sa sarili nyo. Kasi mahirap po kasi mahal at masaktan. Pero di bali po ang nasaktan ka, umiyak ka, worth it naman po yun. At least, masarap po kasi umiyak pa minsan-minsan sa taong mahal mo. No? Pero kung hindi po siya worth it or kung hindi po siya deserving na iyakan, then huwag niyo pong sayangin yung luha niyo para sa taong niloloko lang po kayo. Diba? Hugot. Kasi po nga, daan ng Valentine's, Feb-ibig. So, yun. Kung wala pa po kayong mga partners, so okay lang po yun. Meron po talagang darating na para sa inyo.
Hintayin nyo lang po. There is a right time, there is a right place para sa mga ganyan. Ito lang po ang masasabi ko. Kapag mahal mo po ang isang tao, panindigan mo po at ipaglaban mo. Para ito hindi mawala sa'yo. Kung kapwa po kayong nagmamahalan, go. Ipaglaban nyo po ang pagmamahal nyo. So, ayan guys, katatapos lang po natin kumain. So, busog pa po si Inday. Nabusog sa cakes. Kaya, ayan, nakaupo po muna. Mamaya pa ako maghuhugas. Pahinga lang po. Nga po pala guys wag po tayo masyadong sa mga sweets or sa mga matatamis kasi baka po tumaas ang ating sugar, no? So, magkaka-diabetes po tayo. So, shout out nga po pala sa aking inaanak, si Baby John Kit, pang 3 years old na po siya ngayon. Birthday po siya ng February 15. So, happy birthday to you, Baby John Kit. Thank you. Happy birthday. Okay. God bless you. You. Ayusin mo. Sabihin mo muna, happy birthday to me. Ito, Umi. So, shoutout nga po pala sa aking mga kumare dyan. Kay na Bebe, kay na Jennifer Mapa, kay Ate Melinda Perez, kay Ate Mabel Clerigo, si Kumaring Lenlen Castillo, si Maring Charlotte Cadizal Asunto, yan. Shoutout po sa kanilang lahat.